Chat mo, Pinky-on mo sa DZGB. kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Madali sana po. Maray na hapon. Dameryen. Tulong aki na sana. Kumpleto ta na po sa 200. Tama, Trisha. 5 sabi mo kasi bago. May spigsin ako sa imong dua. Pero natulong na sana. Oh, tayo natabi nito ako dyan gitulong aki na medyo tios tabi. Ay, sorry sa word. So medyo kapos tabi sa pagkabuhay. Ha? So mga madirigdi tabi, mga tugang, para po sa satuya na ano yan, para po sa satuya na wish ko regalo mo. Igwapa tabi kita kitulo na sa nang aki. Pero sa iling ko garimahan na pagkita kaya. Duwa na sa nani. Sa iling ko garimahan na pagkita ka anta. Pigikwinta pa ni Kwan, pigikwinta ni ano yan. Ano yan? Pigikwinta pa ni ano yan. Pigikwinta pa ni Tresya. Kumpira talaga. So donation gari suminubra. Kaya madagdag kitang aki. Pero asum na kumpleto hong tango na tabi ang 200 na aki. Iya po, kumpleto hong tango na so 200 na aki para po sa wish ko regalo mo. Hello? Hello, Sir Henry. Good afternoon. Yes, good afternoon. Isabay ko naman sumisabi kong saro. Ata na nani, isurat mo nga ni lataw suntakan. Mali ang babalan ako. Nadagitan nga sigurang. O, i-text mo digdi. I-text mo. I-text mo tabi ngon yan. Iyo. Hello? Hello. Hello? Ano po? Hello, Sir Henry. Opo, i-text mo po ngon yan. Ngaran, address, birthday, edad mo na wish. Iyo. Hindi man ako na ito mag-text. Hello. Sir Henry. Ako, madali pa ka ng langatungo na salbatana ka. Hindi mo unta. Idway na Balbin. Alala din, pagbugta ka ng ngaran sa under. Lato, sunta ka dyan na. Oh, Trisha, ka rin na tabi ni Trisha. Mapagalo na. Mapagalo. Masurti ka ta. Oy, alat ko na. Alat ko na. Masurti ka ngunyan na hapon din akong rigla. Pero kung may regla ko, malibong ang payo ko. Maring atama kung malibong ang payo ko ngunyan na hapon. Ha? Ay, salamat. Kasi karon na tabi ni Trisha ni. Karon na tabi ni Ate Trisha. Masurti ang kanita, di akong reglangon yan. Ay, salamat. And thank you, baby. Salbatana ka na para kamatiks. Di kita tao. Pero ang edad mo? Pero ang edad mo? Never mind, Sir Henry. Oh, never mind. Corona ini kan sa akin na. Sarap yan. Bata si Trisha ngunyan, mga pang-ampeg niya, pang-Koreana. Ade, mga pang-ampeg na Trisha, mga pang-Koreana baga. Ade, mga, antitindugon pa ni Trisha Litana, pang-Koreana talaga, patang itsura niya. Bako yun, Ronald, John, di ba? Bako yun, John. Ang tindog niya baga pang-Koreana di, mga South, pag nagduman sa Korea ini, sigurado, mga tugang, mapagkamalan siya na Koreana, tabi, Ade, bueno, tabi, ano nang gibuntangon yan hapon? O, pera na, una sana. Kukwentahon ta mo na sugabos na pledges, ha? Nakumpleto ta na po sa 200 children. Ngunyan, kaso hapon, bago nga ni, nag-upload sa ko si ano nga nito sa Baligang Water Refilling Station. Yan, ha? May apat man duman, yun naman, napick up na so sa Baligang Refilling Station. Diyan tabi sa, diyan pick up na sa Washington Drive. Baligang Refilling Station. Yan, maray na hapon kay Dr. Jing. Dr. Jing Abad, maray na hapon tabi sa imo. Salamaton tabi sa mga pasalubong. Salamaton tabi Dr. Jing. O bueno, okay na. Okay na kay Odi. Ano na?
Mag-text na lang ka mo kisaro pa. Okay na be? Yes. Kaya ni si Trisha talaga. Pigdarang ko garing kasabago Pigdarang kasabago kotsi ki mga tsokolate. Paguna ko tsokolate sa din rako ta. Kinako naman sa refrigerator mi sa mga tsokolate. Ito kinaunan ko saro salbatan ng alsom. Nanamitan mo ito. Naggot akong saro. Ay nga niya akong alsom. Maray na hapon tabi. Pwede kami magbali dyan sa taga-isla. Pwede po, alat ko na po. Tapos unta ko na sa 500, ha? Tangani po na makumpleto ta. Ay, ito. Ay, isus ko. Kuya Alan Imperial. Salamat, busing. O nini, additional na 5 kids. Kuya Alan Imperial. Iyo. Yan. Salamat, tabi. Thanks much. Kuya Alan. Tabi, ha? Kids Trisha, i-record mo tabi. Kuya Alan Imperial. Yan. Tunay, bahala ka na busing kung paano mo ipadiradig diyan, ipahatod mo. O ano, bahala ka na tabi kung paano mo yan maipahatod sa DCGB. Sailing ko tabi, Kuya Alan, gari. Masubrakit, gari, madagdig naman kita kiakita. Supledges tabi nindo na pigkuan, gari sobrana eh. Gari nga nisasabay ko na dyan si Angel Tabi. Tamay aki man na siya ang gusto tawan na regalo. Mga taga-Imalnod. Naman kay Kapitan, ano yun eh, palalaman ko magpansag tawa ka. Iyo po. Bueno, may additional kita. Mas dakol, mas maray, yung ani Kuya Alan. Yung ani Tabi. Kaya, pigpakwenta ko lang so gabota, na kompleto ta na so aki, kompleto ta na gayud so regalo duman. Pigpakwenta ko lang kumpara tabi so sobra, tangani na makadagdag kita kay aki. Yo po, kumpara so donasyon, yun na tabian. Duman kay Kapitan Beverlyn Bitangkor. Yes, youngest punong barangay gyud ni ano. Si Kapitan Beverlyn Palago Batangkor. Kap, sorry po Kap. Bata honorable si Kapitan Pig para karaw-karawan ta sana. Alright, sige po. O bueno, adi. So mga kwantab, iba kay gwapang nag-text nga ni makumpleto tanas. Oo, ni gayod. Ako po, si Sarah. Ay, may ngaran. Ano na Trisha, yun na ni be. Yun na ni. Perang edad niya, padang 8 years old. O, tama ini. O, ninabi, ang wish niya da, grocery. Uyog-uyogon mo, grocery da ang sayang wish. Maray man ini, Trisha, diwigdi ka ko doon. Deka ka naman tawang ki Dulcing Malsumon. Tinanaan ko talaga sumago. Malsumonong palusod-daradara ko. Deko aram. O, nina. Ay napangyayari. Igwapa. Alat ko na. O, surat ko na lugod, Suratan na ini. Suratan na ini. Na mga donasyon tatabi ngo niya na hapon. Hello? Kaysay? So, kay lead pala. Hayan, so pangaran ka ito, tabi. So, pangaran kayo po. Ang gusto pangaran ka ito. Yeah. Thank you. At lead, so pangaran tabi kan akin na pigsabi mo dyan na so gusto mo nang gatawan na tanahirakon ka grabe ang kamugtakan, i-text mo tabi so pangaran, edad mo na so wish tabi. O ni pa, alat mo na, isurat nga ni, dengon ang kitulugon istorya ngon yan kan mga samno. Pag-irist, na mo nakitas kay Engineer Mer. Yes, 5 kids. The best. Thank you, Engineer. Ano nga ng HM po? Ano nga ng HM? Totong VM, very much palan ito. Nalansaw ko sa bunga ni Madam Eve Nagrulyo. HM po. Hapon po. Ano yung hapon po? Garisala, bossing ang interpretasyon ko, Iyo. Ano? Aya. O, di pa na may sarap pa, lagista mo, Engineer Mercenario Legaspi. Mercenario Legaspi. Mercenary. Engineer Mer na lang. Engineer Mer Legaspi. 5 kids. Iyo.
Magayonon daw an Henry Sikap Bebelin Bitangkor. Wish ko sirhin ay sikap Salvata nag-text na. Isa nag-text na ini. Magayonon da Sikap Bebelin Bitangkor. Sabi kan texter ta. Okay na ne. 5 kids, Engineer Mer Ligaspi. Yan, tunay. Oh, may chat si Kuya. Ay, alat nga na. Ayunin na. O, sukay kwan. Sukay Marlon, busing Marlon D. Kan may yung treats na kasi nasa GC. O, nina, o. Yun na. I-note mo na dyan. Nasa GC na. Thank you. Tabi, Jim. 5, good for 10 kids. Pignot mo na, Tabi, Trisha. Good for, nasa GC na, sinend na po. Kay Kuya Alan Imperia, ay, sorry. O, sige na nga ni. Tawagin natin sa pangalang Alan. Hindi mo nga ipag-broadcast mo nga pangalan. Okay, sige. O, sige, Migo. Okay, Tabi. Papitong ko dyan basta yun na. Basta sumusukundi siya sa aga baga, Sabado baga sa aga. Sabado baga kuya sa aga, di ba? Anyway, basta sa aga da. Okay. Gcash, alat ngo natin, forward kay Kuya Alan sa Gcash, ha? Biyo, palugod Kuya Alan. Ade, o niyo. Alat ngo na, forward ko tabi sa imo Kuya Alan. Biyo pa. An sa tuya na lang na ha. Alat ngo na. Tayo na nga ni so number na. Ayan na nga ni so number. Uni tabi ko forward ko sa imo Kuya Alan. Ngani na matapos na ambos kanta. Tara mo ako malilingawon talaga ako. Kuya Alan. Ay sandali. Alan. I-forward ko. O yan na. So Gcash number. Account name tabian. Jose Locsin Jr. Kuya Alan. Siya ang chairman kan PBN Broadcasting Network tabi. Board of Directors siya ang chairman. Yan. Okay na? Gcash. Alright. Bueno. Okay na kita. O arog ka ini. Kompleto na kita mga tugang sa mga aki na 200. Pigkukwinta mi lang ni Tresya ngunyan kun may Gcash po kayo? Meron po. How much Salbata na ang itsimpalan how much? 5 aki. 2-5 tabi. Engineer Mer. 500 baga kada aki. 2-5 tabi. Ha? 500 kada aki. Tabi. Dyan. Kaya sa mga wishes tabi, kan mga aki, dahil masobra sa 500 pesos. Ano? Igwa ko na lang mga sapatos, mga shirt, may kung ano, oni tabi so, ano yan, so Gcash, pasiguro, tatabaka, masala kita ka number. Anak, Ate Tricia, magbalik-balik ka sa sako, digdi, ano pa, i-forward mo kay Engineer Mirso, Gcash number, yan. It's a means how much, ay matibayon man talaga si Angel Palan. De, maluyaw, naluyaw na talaga ako. HM Palan, how much? Paguna ko, HM, huling mama. Pangyayari sa mga bakaw. Salamaton tabi sendo ha. Nakompleto tanas to 200 pero aram ko sobra eh. Kaya madagdag kitang aki. Di mi pagaling na babalan si Kimaray. O nini. I-text mo digdi kay Engineer Mer. Gcash number. Yan. Yan. Yes. Okay. O yan na. Tabian. Tabian sa tuya na mga paraan tabay na mga marayon. Nagmaon daw ako sa indo. Kan sa indong response. Ha? Dakol kitang mga aki na mapapaugma. Bata asoy ba talagang mga aki. Pigpa kwan mi talaga. Grabe ang kamugta ka. So, pag nailing mo talaga, mapapaluha ka. Ha? Salamaton tabi. Sa mga gusto pa tabi dyan na mag-share, daling ko sa messenger ko. Yun na, tigisin mo na. Tigisin mo na yan. Alright. O, yaw na tabi, Engineer Mer. Sasay mo so Gcash number. Ikwan mo na lang ako. I-notify mo na lang tabi ako kung na-send mo na. Okay?
H.M. Henry Maceda. Ay, yes. Good afternoon, Tabi. Tabi. Ora na. Oh, bueno. Notify me na lang mga busing kung yaon na ta. Nga na mainot ta na Tabi digdi sa statuyang record. Oh, bueno. Bueno. Aram ko po na gari suminobraso sukan. So, kaya pigo kami lang solista, kompleto mi lang gabos, madagdag kitang aki sa agata na maaraman yan, ha? Kumpira pang aki ang kinakaipuhan, mga tugang para makumpleto tatabi. Enjoy yung kain ni Sarah Angel, Sarah Jenny, Sarah Tricia, pag naghatod na, mabudaon ni si, hay na pala si Ate Mary, di ko na iling. Si Ate Mary, buda Sarah, si Juan, si Senso Pisinatapang Saro, si Mariel, di ba? Enjoy yun yan. Pag sinana nagharatod kan mga regalo, makaugmahon nga niya po maghatod, ha? Makaugmahon nga niya, ang kakahanap-hanap ninda. Di dara pluson ining birilog, maugmahon sinana nga niya. Ay, makaugmahon nga niya maghatod. Pagbalik digdi, may pangutuan niya po kita lamang dyan. Abunado si Henry M. Abunado, pangutuhan. Bueno, oras natin, alas 3:29, oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indukang. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2 Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang surf bar, new look na! Pula, puti, power pula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, surf
nais pa rin. Surf yan! Tayo na sa EO, EO. Tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO. Sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO. Iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Pasko na! PASCO, PASCO, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ng Red Horse Dre. First
First time masiramon, urudruhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry, pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Sige, balik kita sa programa. Uy, mananood daw kita ngunyan kiload lamang. 100 pesos tabi sa makakahula mga tugang kang mahiwagang tanog. O niyo, magkurokonsilo lamang kita ngunyan na hapon. Tangani na ma-enjoy ito lamang ang hapon ngunyan na Biyernes. Hunay pa mahiwagang tanog, 100 pesos. Yan. Ulit. Yes. Okay na, nasabutan. 100 pesos tabi I-text po ang sa inyong mga simbag sa 0928-777-5548 o sa 0966-203-0034. O pwede man po na mag-upload. Mga tugang, sa mga interesado, tabi pwedeng mag-upload. Ano ito? Yan. 100 pesos tabi. Ulit. Ganyan may nagtiristing naman ka sa arong ninda. Yan. Alright, sige daw. At ito. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Taga saan po? Sinalansa na Yero po. Ay, madam. Taga saan katabi? Ako po lang dyan, nakalsanggatos na load ka ito, sir. Aw, ika. Baka lamang mo niyan. Garo na na madama utro. O, sige po. Sala po, bye-bye. Iya po. O, ito. Ulit. Na, sige daw. Ano nang day? Madali unon man sa na ini. Mixer rayon man. Ay, gari man ang gadyon mixer na pinatalibong ade. Kariton po, ay sala tabi. Kariton, kaniguan man migo, kariton na. Okay, o di igwa kita ki 10 minutes mga tugang bago tabi magsara ang mahiwagang tanog. 100 pesos tabi. Aber daw. Sige daw, baka igwa mga tugang sa messenger taki nagsimbag, baka igwa lamang ki naka-aram kung ano tabi ang mahiwagang tanog. Ayan. One. Hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Henry. Good afternoon po. Ano po ang tanog? Mao ko na po. Bakal na pigtaram ba?
Bakal na tigtambak. Bakal na tigtarambak. Iyo. Nadali mo, susala. Pura-pura mong tama. Sala. Sige, bye-bye. Bye-bye. Oh, nahungkang nabangko, ano lang sabi ni Tiniente? Ano sabi ni Tiniente? Nahungkang nabangko pababa sa hagdan, hali sa taas. Ay sala, bossing. Sala. Di pa ako dapat magparado ko. Dari paro ko yun so payo ko pa lang. Pag nagdudo ko ako, nahilingon ang ibabaw kang payo ko, adi. Mabakal daw akong kalo na. Pag nagaprograma kita, nakakalo kita, adi. Pwede man ako, Jero, magkalo, adi. Diyon, adi. Ayan nga ni sa Ranuli de Castro, nakakalo baga sa Rated Phylon, Teleradyo. Pero gusto ko, so payong bagang itsura dyan. Hello, good afternoon. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Good ma'am po. Sige po, anong tanong? Ayan at ko na. Rayo ko sa radyo yung cellphone ko. Iyon manangga, nag-feedback. Sige daw. Nato, napiguhugasan. Ano po? Piguhugasan na naton. Pighugasan na natong? Iyo po. Naton? So, parang gram, napiguhugasan. Laton. Laton. Iyo po. Opo. Pighugasan na laton. Iyo Paano mo po. po naraman na ito ang tanong? Salamat po. Sala po. Ulukon siya pagsala. Bye-bye. Salamat. Ugmahon siya pagsala. Sabi ni Celi Luna, mahula ako, andar ng tren. Ay, mali po. Binalingawan na silya. Imagination kayo na. Binalingawan dang silya. Salbatana. Garera yun man. Ito. Another one. 100 pesos. Hello, good afternoon. Good afternoon po, kuya. Yes. Ano po ang tanog? Di mo po kung mahula. Ma-advise lang ako sa inyo. Nata. Pag yaong ka sa studio, di ka magparakalo. Talaga kakasangaw ang mukha ng pampayo mo. Kaya ka nakakalbo. Aray ko. Pag-iinit kaya, kuya, ang kayuta pag nakakalo. Iyo. Pero gari may nahiling na kaya akong pag-asa na gari na mamatayan kung garing totoo. Igo na akong lain na pag-asa eh. Di ka magparakalo, kuya. Iyo. Di na ako makalo mananggad. Okay lang na, kalbo na di. Okay lang yan na di. Okay lang yan. Narong naman talaga kang antawo. Iyo man Nag-ilang na. siya. Ano po? Ako sa Libera, kuya. Maluya yan. Dog yan Kuya, kanso Libera. picture sa kuridyon na polis. Dog yan. Ano? Tumao. Kompatian sarong buok. Sod talaga. Yung kuya sa kuya. Iya po. Okay. Salamat ha. Hello. Salamat. Okay. Bye-bye. Dog ang picture. Igap ako dyan dumasarong dyan. Dara-dara naman hali sa bulod. Gari man ang efektibo. Igap ako duman sarong. May 5 pa duman. Hali sa bulod. May mag-costume kang clown, bagay na bagay sa imo, future governor of Albay. Ay, di ka kaanmigo. Gate po na pigsaraduhan, takla na po, idol. Ay, mali. Namarangkal na kariton. Namarangkal. Grabe naman kung namarangkal na kariton. Hello? Hello? Very good afternoon. Good afternoon. Di ka na magkalo. Pogi ka baga. Okay. Noted po. Okay na. Di na talaga. Iya po. Salamat. Salamat. Grabe yung pag makulog ka ito. Ayun mo. Di na magkalo. Tapugi ka nga niya. Kaganan kang baby, pinamarangkal kang yaya, tadaing bonus. Iba man ang interpretasyon kaya ni Junior na texter tang ini. So kaganan na kang baby, pinamarangkal kang yaya, tadaing bonus. Ano nga ang kaganan kang baby? Ano apod ka ito? So piguyod-guyod bagay, kung katurugan kang baby. So kuan? Kuna? So katurugan kuna, di ba? Pero itong susaro, so piguusol, ano da ito? Hello, Migo? Yaw na! Salamat, Migo, naresibin na. Oho, ano da ang tanong, Migo? Ang tanong namin na, bakit daw nagkatawag ng bilyar? Bilyar mo? Gilyar pa lang.
Sala, boss! Sige, papay. Grabe. Bago na nga, nagkakawat kibilyar. Bossing Marlon D. Masira mo, gusto nyo ki mga pasalubong, dumayang ka mo sa ginubatan, na po rin, mayon treats, tabi. The best dyan, ha? Na-receive na tabi kan opisina, migo, so sa imong pinadara tabi sa GCash, sold na, migo. Damayon treats, yan. Pinaligid na barilis po, mala. Mga kinahig na susi, mali. Kuya, day balik kalbo, may nagmamahal naman. Okay. What time ang paukod mo na record? Ay uni, ang hapot niya, tawang ko ining klo. What time da sa paukod ko na record? Gunyang pa sana. Siguro, mga bandang araw kayo ni. Tawan ta ka mong klo. Habang nag-commercial si John, record ko ito. Nakamo, Jerome? Stroller, iso sa aki, mali. Gusto mo kay stroller tabi, kuan? Saan gustong stroller dyan? Si Angel, gustong stroller good kay ni. Ere, may bisita, Trisha, yan o. Pinaguyod pong lata, klo po, uningan ang klo. At may nagkapot. Anong oras mo ya record itong tanog? Record ko po, mga tugang, habang nag-commercial si John. Nakamot, Richard, na-imagine mo na, Chad, kung ano ito, Chad? Isalbata na si Inye. Dahil man niya ako sirkas siya sa stroller. Akin ini. Dapat sa imo, dumang ka sa grocery baga. So, dakula unon baga dyan sa Ayala, mula sa LCC. Anong aran ka ito? So sa cart baga sa grocery. Push cart, dumang ka magsakay na sa rawayon ka. Pig-usol na karomatilya. Ay, mali. Tawag ko na kamungklo. Makukuhanin doon niya. Ate Marcia, concrete mixer, sabi kantik. Por favor, pakigreet po sa sakong pamangkin na si Father Joseph Garcia in his 10th year sacerdotal anniversary. To his mom, happy birthday. Diyos mabalos po. Yes. Pakigreet po sa sakuyang pamangkin na si Father Joseph Garcia. Grabe pala ang padi na kwan mo. Kwan ano? Ate Marcia di. Diba, grabe ang padi mo pala na kwan. Birthday ko niya ni Father Joseph Garcia. 10th sacerdotal. Hindi pala. Ano yun na po niya kaya? Bako hindi birthday. Anniversary. 10th year. Sacerdotal anniversary. Yan. Buda birthday kan mama niya. Ngunyan aldaw. Yan. Hello? Yes. So mga pala baga ka naghahalong semento. Dahil man gud pala sa DCGD. Ay, sorry po. Isip akong maray. Isip aki maray. Sige po. Bye-bye. Nakuha din do. Ito tabi, record ko, digdi sa DCGB. Na-imagine mo na tabi Ate Trisha, litana. Dahil nga akong pakilabot nga kan, busy nga akong maglista kan mga aki digdi na, kuan nga buda nga sa mga donasyon, mga kuan nga digdi. Maglista nga kan sa mga pledges nga kan mga sponsor, pigahapot mo nga kan nga dako. Diyan nga ko naman nga natapos, ina maghapon saga nga mahapot ka na naman sa kuhan na sulista. Yan at saga naman niya kan. Ay na, Trisha sulista. Ay, saga naman kan, magad ka naman niya. Bigla para isturbo mo ako ngunyan. Hello? Hello po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Opo. Ano po ang tanog? Pigbabang roll up. Roll up ba ito? Tama ito? Pigbabang? To roll. Roll up? Ang sabi pigbaba na roll up. Roll up, pigbaba. Abo ko na lugod. Salamat po. Oy, madam. Hello. Kumusta ka? Hello po. Kumusta ka? Maray po. Maray po. Maray ka man. Ay, gano'n ako talaga na. Medyo nakakuan talaga ako si imo. Nahiwagaan talaga ako si imo. Gusto mong padarhan ta ka dyan? Gusto mong padarhan ta ka kay roll up?
Eh, sir. Oy, mag-ingat ha, bata hapon na ha, mag-ingat, iyo. Salamat. Okay, bye-bye. No, di ka magkopya. Di ka magkopya da. Di magkopya. Kopya, kano? Kalo, ay kopya. Susko, sorry. Oo. Di ako magkopya. Kalo. Di ka magkopya, mapapanot ka lalo. Iyong mananggad. Ano? Iyong mananggad. Iyo po. Grabe ang pagmakulog mo sa kuya. Oo. Grabe ang pag-care mo sa kuya. Anong ibig sabihin yan? Walang ibig sabihin yon. Wala. Wala. Mukhang galit ka. Mukhang galit ka. Nagtatanong lang. Ano kayo ni mama? Sabi baga sa programang anhapot. Di man kimaraot na maghapot. Narinig na ako, sir. O sige, bye-bye. Ingat. Salamat. Yes, bye-bye. Ay, ginihabo ko ng tapusan ng horror yung pagkahulong ko ito, John. Pintuan po nagbukas sa one, arani na ini. One nang araning simbag. Pero harayo pa siya, pintuan po na bukas. Paano man magtanog, Junior, ang pintuan na bukas, Junior? Pintuan na bukas? Ay, hello? Hello? Sala po, ang pintuan na bukas, yero po. Paano man yan? Pumuro pundo kang gibo mo, tapudan ka na naman kan babae na igwa ka da ang isus, an akusasyon, no? May sambay, ay wow! Kangaya sa ligaw. Grabe! Gigarabuan lamang kita. Dante Kabais, Borlagdan Kabais, Bu Pamilya sa Marirok Tabako. Oni garo nakuha na kay ni. Hello, good afternoon. Hello? Hello po? Yes, maray na hapon. Ano? Roll up na pinto, baba. Roll up na pinto, baba. Oo. Madam, pangaran po. Tilma, Inubean. Ay, sus ko si Manay Telma. Kumusta ka po dyan sa Makalaya? Ay, magayon nun ang buhay ko. Magdigdi ka na tawon, takikikasag, budalimang. Ay, gustuhan ko daw yan. Oyo. Madyan ako sa piyesta na sana. Luyo pa. Yan, magdigdi ka, magsugo ka sana. Sa Disyembre. Iyo. Magsugo ka kay atak kung magdigdi. Ano? Ayo. Pero ang simbag mo tabi, sala. Pareho kayo kang pinto minigdi sa kantin. Iyo madanggad na din. Iyo madanggad. Kung dahil subako, maga, na tagapaandar. Iyo madanggad. Okay, ingat po, ingat. Magdigdi ka sana sa firme. Ama po, mahapit ako dyan. Sige, magdigdi. Salamat. Alright. Yan, bye-bye. Ara mo ito, John, nagapod John, anapod mi saya actually, mga kwana, tiyaon mi na ito eh. Pero mas maray na manaytel mata, medyo aki-aki pa. Kung chatel gari may edad naman, gari, medyo aki-aki pa. An aki ka ito, kaklase ko, si Jocelyn. Manaytel mas maray kung manaytel mata, medyo takon chatel gari, gurango naman. Lalo na kung lola, mas maray kon manaytel lang, iyo. Maray na hapon tabi sa mga taga Makalaya, kamo na ang tunay. Good afternoon po sa Indoga, boss. Ay alas 4 na lamang. Boss, ugkuton sulamesa na sinara tabi. Ay, pigbuksan na gate. Ay, sala. Arog gay ni. Tawan taka. Ugaring alas 4 na. Arog gay ni. Ang harani ko na simbag, saga na gayon, yun ano, saga ko na ito ang clock, ade Richard ade, saga na gayon. Ito yun ang mga roll-up door, iyan ang mga gate. Ararami ho na simbag yan, siguro ang distansya kan, mga sando pa. Di ba? Tabi, iyon ang kwan kaiyan, iyon ang mga kwan kaiyan. Itong simbag ni Manaytel man na roll-up, gari. Ano yan, harani ho na. Sabi ni
Jason, halion mo muna, Sir Idol, ang helmet mo. Latusunta ka na. Desay mo. Hello. Hello po. Yes. Ano po, maupuman po ako. Ano po ang simbag? Ano to, sigusan po na games na mga ano po. Pangaran po. Pills na bakal. Ay, Oh. Pangaran po. Gary, itaram ko po ito. Ano pangaran mo? At taga saan po? hindi po sa Imalno. Imalnod. Pangaran Gary, pakiulit. Gandi po. Banji. Banji ano? Gandi ka na. Banji. Banji. Ano po? Sala. Hindi po. Bye-bye. Tas 4 na. Di naman kita kinaginibungo niya na hapon. Arog ka ini. Tawan ta kamong club, pero saga na kamo magsimbag. Ang tanog tabi, sarong klasing pinto. Yan. Ang hulaan nindo, kung ano mga tugang ang nangyari sa pinto. Salamat tunonon kansa nung pagantabay sa programang Pinky On. Munya na pagkahapon ako na ugmahon sa dakulan nindong partisipasyon siring man mga tugang makarelax lamang kita ngunya na pagkahapon sa programang Pinky On sa tabing entertainment program inan sa tuyang gigibuhon taga di makarelax lamang kita sa bilog na pagkahapon. Kamot tabing mga parantabay sa programang ini ako sa kuyang pinapasalamatan sa kuyang inuumawan sa inyong mga gibo-gibo na magpartisipar sa programang ini alagad time nga nanganindo kung ano tabi ang tama nangyari tabi sa pinto na pinagsasabi ko. Ano nangyari sa pinto? Anong klaseng pinto yan na pinagsasabi ko? I-describe po nindo. Ano ang ginibo sa pinto? Dapat klarado. Tangani magkaigwa ka mo load na 100 pesos makaugmaho na gayo. Maray na hapon sa mga parantabay niya to sa mga senior citizen. Kamu sa kuyang pinapasalamatan kamong kaugmahan kang programang ini lalo na mga tugang sa mga paraapod niya to. Alagad ako nagngalasan na ngunya na pagkahapon tagabuskang paraapod puro mga tugang babae dahil lalaki kung kaya gayo delikadohon. Sa pagbabayang nag-aapod ako na ugmahon pero kung lalaki pwede man tayan tabi mga tugang tunayon. Ngunya na pagkahapon kamo tabi nagsusunod na sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Tapos mga tugang kamutabi na mga parantabay magbalik tabi sagang alas 5 na aldaw na Sabado sa tuya tabing papadaguson. Ang programa duman sa morning hirit kay ban mga bareta sa pagkahapon. Siring man mga tugang ang radyo klinika sa tuyang pag-iristoryahan ang mga prosesong karne na dapat ay pagpabakal sa merkado. Tayan da tabi malaino. Natadan mga frozen meat na pwedeng ipabakal sa merkado sa tuyang iyan na alin sa ron sa aga sa programa tabi na Radyo Klinika sa DCGB Radio sa indong paboritong estasyon. Inhuli na nga ni ako nang gadmi na ngayo sa Indo Gabo salamat nonon kan sa Indo tabing serbisyo sa mga tao. Lalo na sa tuya na mga donor asin mga iba patabi na gustong magdonar sa tuyang wish ko regalo mo. Kami tabi minapasalamat sa inyo sa tiwala sa estasyon na ini nakuata na tabi sa 200 na aki alagad gari sobra kaya mga dagdag kita sa aga maarama dindo sa programa na kan sa idong lingkod ang lalaking hindi inuumaga sa DCGB Radio o mga daraga na mga parantabay niya to digdio. Ano ba nasusupugo na mag-upload sa programa tapaminsan baga na dadagitan kang inaninda kaya mas maredang suina na sanan minaintra. Takon suinan minaintra pag medyo mga tugang nagtagalambing lambing na ang kaiwal na suagom na tanadaragitan man baga. Pumurupundo ka ngayon ngaya kang kaduratan mo nagparapod-apod ka ngaya sa radyo latoson to ko ngaya ang giibuhon ko si mo. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye. Mabuhay.